Hi guys! Welcome back to my vlog! So ngayon ay papunta kami doon sa Water Street. Ha? Water Street. Yawa! Basta mag-ikot-ikot kami. Kasama ko si Ate Rosel at sa Enday Kisan. Ngayon ay biyaheng Mukay siya. Yun, so naka-exit na kami at saan tayo bumaba? Hi! Exit na kami. Pababa dito tayo. Kayo, kay bili ako ng ano. Dito pala. 3, 2, 1. Ayan, yan si Isay. Hi Isay. Say hello to my viewers. Hello all viewers. So yan guys, ay pagpatuloy natin. Kompleto na kami. Ayan, so 5 kami lahat. Let's go! Let's go! Pabot naman sa karato na naman kami. Saan tayo? Diretso lang? Pakyat? Hi! Te, nakita te? Dilosel, nakita te? Ano, narapat ako. 20 minutes later.